Bahagang imambon sa malawak at lintiang bekiran Greenwood kilometery sa brooklyn, neef Iork, isang lugarking son ang katahimikan ay nakdadolan bigatang hindi mabilang nam hakiventong hindi nasambit. Si David Weitman, isang lalaki sa hiling bahaging kanayang 50s, ay limabas milo sa kanayang makintab at itim na sedan. Ang kanayang pinakintab na sapatos ay kimaska sa mamasa-masang groba habang tinatak niya ang kanayang don patungo sa isang pamilyar na lapida. Pumipinta siya rito tanton sa eksaktong pitsang ito, Oktubre 12, ipanginitain ang alalang ng isang babaeng tinay niyang minal. Ang kanayang kamay, matatak ng hinitimanda na sa paklipas ng panahon, ay nakdadolang isang bukag ng piting larayo, ang paborito ni Elena. Bawat paktalaf sa pintot na ito ay isang palalang kung ano ang kanayang novela, ng makadisisaw na himibok sa kanayang bihay sa malangkot na pakiral na ito. Si David ay isang lalaking may kapangyarihan at ayaman, isang real estate tycoon na nakatayong isang imperyo mula sa simila. Ang kanayang panghalan ay kilala sa buong Neef Iork City, 5 sa makahiatlina, makamakasan sa negosyo, at sa matatayog na billboard na nakanan sa yung kanayang pinakabahong halitiray apartment project. Mayroon siyang lahat ng maring hilingkan isang lalaki, pero, impluwensya, at isang pamimihay na kinaing khitan marami. Hayan paman, samha tahimik na sandaling ito sa sementeryo, wala samha ito ang malaha. Dito, hindi siya ang walang awang negosante, hindi ang mapanirang mamiminan, kundi isa lamang nakdadalamating lalaki na minsang nakkaroon pag-ibig na napakatindi na kahit ang oras ay hindi nakawang biruhin ito. Si Elena ang tanging lambot sa kanayang matigas na mundo. Nakita sila ilang dekada na ang nakalipas, noong siya ay bata pang lalaki na nagsisikap na humawang isang bahay para sa kanayang sarili sa Manhattan. Nagtrabaho siya sa isang maliit na art gallery sa Seoul, ang kanayang mata ay palahing pinuwing makapangharap at ang kanayang peso ay palahing handang mahal. Hindi tulad ni David na nahimalang sa ambisyon, si Elena ay naniniwala sa mga sandali, maliliit, makahandang sandali na nakpapakailihan sa bihay. Hinila niya siya sa mga parke, pinipilit siyang maklakat ng mahaba sa Brooklyn Brite at ipinalala sa kanaya na ang bihay ay higit pa sa mga numero at deal. Siya ang nohang kanayang ilaf ang kanayang balanse hanggang sa araw na naklaw siya sa kanayang bihay ng walang bakas. Hinahanap siya ni David. Ginamit niya ang bawat koneksyon, bawat mapagkakinan, ngunit si Elena ay naklaw na parang isang bulong sa hangin. Sa loob maraming taon, naktaka siya kung bakit siya imalis kung may nakawa ba siyang ikinahalit niya. Ang katanong ay bimakabak sa kanaya na nanatili na parang hamulto sa makasalukong kanayang isipan. At pagkatapos, 5 taon na ang nakalipas, natakpian niya siya rito, sa sementeryong ito, hindi sa bihay kundi sa kamatayan. Hilina siyang dumating, ipang malaman lamang na namatay siya sa isang sakit na walang iniwang paliwanag, walang klusire, isang panghalan lamang na nakakit sa isang lapida. Lumiut siya sa harap ng kanayang pintot, ang ilan ay timataho sa kanayang kot, habang maraniyang inilalakay ang halirayo sa lipa. 5 taon na Elena belong niya, ang kanayang buses ay halos hindi marinig sa ibabaw ng mahiminang doon at wala pa rin akong makasahot. Sinundan kanayang kadaliri ang malamig na bato, ang pakikit ng kanayang panghalan ay parang isang sukat na hindi kailanman mahilom. Ipinikit niya ang kanayang mata, hinayan ang haalala na bimalik, ang kanayang halakak, ang kanayang bango, ang paraan kung paano niya pinapahan ang kanayang mundo. Isang biglang pahalaf sa malayo ang imahavang kanayang pansin. Hindi siya isa. Isang binatang lalaki marahil sa kanayang inang bahaging 20s ay nakatayo ilang talampakan ang layo, ang kanayang kamay ay nakapasok sa mga bulsang kanayang kipas na leather jacket. Mayroon siyang maitim na biyok na bahagang kulot sa mga dilo at isang payat na katawan na nakpapaiwatak ng pahirap sa halit na pribileyo. Ang kanayang ekspresyon ay hindi mabasa, isang haluang kalangkitan at pag-alinlangan, habang nakatitig siya sa parang pintot na nililera ni David. Simamangot si David. Hindi pa niya nakita ang siniman na dimalaf sa pintot ni Elena. Ipinakpalakay niya na wala na siyang natitirang pamilya, walang siniman na nakakalala pa sa kanaya.
Nginit ang binatang itu hindi lamang siya di maran. Mayroong isang bahay sa paran kanang pachtangan sa pintot, isang bahay na napaka-personal. Dahan-dahang tumayo si David ang kanang matalas na mata ay pinag-aralan ang estrangero. Kilala mo ba siya? Tanong niya, ang kanang buses ay matatak nginit pinung pagkamasisa. Nakalangan ang binata bahang gemolav na parang nakpapasya kang sasahot. Pagkatapos, maabang pahanto, nagsalita siya, ang kanang buses ay mahaspang nginit pinung isang kakaibang. Pagkakang pamilyar. Siya ang aking ina. Iminto ang piso ni David sa isang sandali. Limabo ang mendo sa paligid niya, ang ilan, ang hapeno, ang halapida, lahat ay naklaw sa isang ilap. Tinitahan niya ang bota, nakahanap ng kasanawales, ang katibayan na hindi ito isang malipit na panlilan lang inibasyo. Anong sabi mo? Ang kanayang buses ay halos hindi hihit sa isang belong. Himinga nang malalim ang binata, hinimas ang kanayang mamasa-masang biyok. Si Elena Weitman ang aking ina, ilit niya, ang kanayang tinghan ay nakatun sa kay David, at kung totoo ang sinabi niya sa akin, ikaw ang aking ama. Naramdaman ni David na humalaw ang lipa sa ilalim niya na parang ang lipa mismo ay bimika. Ang kasalita ay sumulpok sa kanaya na parang isang alon, winawasak ang bawat pagpapalakay na kanayang hawak. Mayroon kang isang anak na hindi niya alam na imirol, isang anak na itinaho sa kanaya ni Elena sa lahat ng hatong ito. Ang kanayang hininga ay imikli, ang kanayang isip ay tumatakbo sa isang libong hatanong, nginit isa lamang ang nakawang makatoka sa kanayang halabi, bakit? Bakit hindi niya sinabi sa akin? Ang binata, ang kanayang anak, ay nakbigayng isang mapait na ngiti, isa na naklalaman ng haton hindi nasakot na sakit. Sa tingin ko iyon ang isang bahay na kailangan mong malaman, sabi niya. Pagkatapos, nang walang isa pang salita, siya ay timalikot at limakat palayo, nawawala sa malang ilap, iniwan si David na nakatayo ng makisa sa harap ng pintot ni Elena, mas nawala kaysa sa dati sa kanayang buong bihay. Nakatayo si David na nakatahil sa lugar, ang tinuhong ilan ay naklalaw sa isang malayong bilang-bilanghan. Ang kasalitang sinabing binata ay imalanghav-nghav pa rin sa kanayang isipan. Ang bawat pantak ay tumatahos sa kanaya na parang isang talim. Siya ang aking ina, ikaw ang aking ama. Sinibikan niyang inawain ang katotohanan nito, ngunit ito ay tila hindi totoo na parang isang panaginip na dumidilas sa kanayang hadaliri. Ang kanayang anak, ang kanayang sariling laman at dugo, ay nakatayo mismo sa harap niya at siya ay limakat palayo. Naramdaman niyang nangina ang kanayang habenti habang inabot niya ang kanayang kamay, ipinapatong ang isang nanghinhinah na kamay sa lapida ni Elena ipang suportahan. Bakit niya ito itinaho sa kanaya? Bakit niya hinayaan na mabihay siya sa lahat ng hatong ito na naniniwalang siya ay naklaw ng walang dahilan? Himinga siya ng malalim habang siya ay limilingon, sinisiri ang sementeryo para sa animang sinawales ng binata, ngunit siya ay wala na nawala sa mga anino ng hapeno at ang kilay abong ilap na nananan sa brookline. Sa inang pagkakataon sa loob ng maraming taon, naramdaman ni David ang isang bahay na hindi niya pinayahan ang kanayang sarili na maramdaman, halat. Kinihol niya ang kanayang biyay sa pagkontrol sa lahat ng bahay sa paligid niya, tinitiyak na walang makakakilat sa kanaya, hayan pa man narito siya, nakatayo sa ilan, walang kapangyarihan. Kailangan niya siyang hanapin. Hindi niya lamang siya maaaring hayang mawala. Kailangan niyang makasahot. Sa nakmamadaling hakbang, nakmadali siya patungo sa pasikang sementeryo, ang kanayang mga mata ay palipat-lipat sa bawat panah, nahanap ng animang sinawales ng bata. Habang nabot niya ang panghinaang kalsada, kimalabok ang kanayang piso nang makita niya ang isang pahiro na limalakat palayo, nakabaliktot ang mga balikat laban sa lamah. Nang hindi nakisip, simakhaw si David, ang kanayang buses ay pumitol sa katahimikan hobby, tika. Iminto ang binatan ngunit hindi limangon. Himinga ng malalim si David, kimakabok ang kanayang pulso habang nilalapit niya ang distansya sa pagitan nila. Nang mabot niya siya, nakalangan siya, hindi sigurado kung ano ang sasabihin. Pakisap, hiwak kang limayo.
Fistu kulang kailangan kong maintindihan. Dahan limang hun ang binata, hindi mabasa ang kanayang maitem ng hamata. Mila sa malapitan, nakita ni David ang bahang pagkakawag, isang bahay sa higis ng kanayang panga, ang talas ng kanayang tinghan. Nabakabak siya sa parang hindi niya inasahan. Hayan pa man, ang bata ay mukhang hindi himanga. Intindihin ang alin. Ang kanayang busis ay nakdadalang isang tahimik na samang luwab. Na hindi mo kailanman alam na ako ay imero. Na pinalaki akong aking ina nang makisa habang itinatayo mo ang iyong imperyo. Na pangiwi si David. Ipinakmalaki niya ang kanayang sarili sa pagiging isang lalaking himaharap sa katotohanan, ngunit ito ay isang katotohanang hindi siya handa. Sinasabi ko sa iyo, wala akong ideya, sabi niya, ang kanayang busis ay hilaf sa emosyon. Hindi niya sinabi sa akin. Hinanap niya ang makang bata para sa ilang sinawalis na naniniwala siya sa kanaya, ngunit mayroon lamang bantay na pag-alinlangan. Anong pangalan mo? Tanong ni David na napaktanto na hindi niya alam kahit na ang pinakapanghinaan bahay tungkol sa kanayang sariling anak. Isang pahinto pagkatapos ay nakatibili, sumagot ang bata, Nathan. Nathan. Ang pangalan ay tila baniyahan ngunit kakaiba ang pagiging pamilyar na para bang naghihintay ito sa ilang nakatahong bahaging kanayang kaliliwa sa lahat ng hatong ito. Nilinok ni David ang bukol sa kanayang lalaminan. Nathan, hindi ko alam kung bakit hindi sinabi sa akin ni Elena. Hindi ko alam kung bakit kaniya itinago sa akin, ngunit kailangan kong malaman. Pakisap, sabihin mo sa akin ang tungkol sa kanaya. Nakpakawala si Nathan isang tuyong halakak na imailang. Gusto mong sabihin ko sa iyo ang tungkol sa kanaya. Tanong niya nang may kapaitan. Nasaan ka nang siya ay may sakit? Nang siya ay nahirapan na makbayad ng ipa. Nang naktrabaho siya ang double shifts para lamang mapanatili kaming nakalitang. May ideya ka ba kung ilang gabi siyang imiyak hanggang sa makatilok sa pagtataka kung nagawa niya ang tamang desisyon. Naramdaman ni David na parang sinuntok siya sa tiyan. Hinihol niya ang haton sa pagliliksa kay Elena, naniniwala na pinili niyang iwanan siya, hindi kailanman naisip na siya ay naktirisa. Ang pag-isip na siya ay naktatrabaho ng double shifts, nahihirapan sa pagbabayad ng ipa, habang siya ay nakatira sa mga penthouse at limahta sa mga multimilyong dolyar na deal, ay nakpasakit sa kanayang tiyan. Hindi ko alam, sabi niya, ang kanayang busis ay halos hindi higit sa isang belong. Kung alam ko lang sanay. Pinitol siya ni Nathan. Sana ano? Nakpakita sana na parang isang bayani at inayos ang lahat gamit ang iyong pera. Ang kanayang mata ay naknangha sa halit. Yan ang pagkakaiba sa pagitan natin. Inaisip mo na ang pera ay nakakalitas ng lahat, ngunit hindi niya kailangan ang iyong pera, kailangan ka niya at wala ka doon. Naramdaman ni David ang bigat ng kasalitang iyon na timimo sa kanayang dibdib. Wala siyang depensa, walang pagbibigay katiwiran, tanging ang malipit na katotohanan na nabigo niya si Elena nang hindi man lang niya alam ito. Tama ka, pag-amin niya, ang kanayang busis ay mahina. Wala ako doon at hindi ko na mababago yaon. Ngunit gusto kitang makilala, Nathan. Kung mayroon mang pagkakataon na itama ang habakay, tatanggapin ko ito. Tinitahan siya ni Nathan sa loob ng mahabang sandali na para bang sinisibikan kung maniniwala siya. Pagkatapos, sa isang bentong hininga, imiwas siya ang tinghan. Elena, belong niya. Wala na siya at isa ka lamang estranghero. Tumalikod siya at limakat palayo, nawawala sa walang katapisang hakalayang langsot. Nakatayo si David na walang halaf, pinapanood ang kanayang anak na maklaw sa hobby na mas nawala kaysa sa nadama niya dati. Naupo si David sa kanayang penthouse sa apartment sa 5th Avenue, nakatitak sa mga ilawang langsot na imabot ng walang katapisan sa labas ng mga bintana mila sa hanggang kisama. Ang New York ay palahang ang kanayang karyan, isang lugar kung saan siya iminlat, kung saan ang bawat deal, bawat skyscraper, bawat tahampay sa pananalapi ay naging isa pang trupo sa kanayang koleksyon.
Nginet ngayong gabi, ang lingsot ay tila malamig, hindi pa malayer. Ang kanayang refleksyon sa salamin ay mukhang sa isang estrangero, isang lalaki na mayroong lahat nginet wala sa lahat. Ang kasalita ni Nathan ay imalinghab-nghab sa kanayang isipan. Ang bawat isa ay tumatahos ng mas malalim kaysa sa hili. Hindi niya kailangan ang iyong pera, kailangan ka niya. Hinihol niya ang hataon sa paniniwala na iniwan siya ni Elena nang sa katotohanan ay pinalaki niya ang kanayang anak na makisa na naktiri sa samhaparan na hindi niya maisip. Ang pag-isip sa kanaya na naktatrabong double shifts, nahihirapan sa pagbabayad ng ipa, habang itinatayo niya ang kanayang emperayo, ay nakpasakit sa kanayang tiyan. Paano niya hindi nalaman? Paano niya hindi naramdaman sa kanayang kaliliwa na ang isang bahagi niya ay naroon limalaki nang wala siya? Ang kanayang isip ay bumalik sa sementeryo, sa sandaling nakita niya si Nathan sa inang pagkakataon. Hindi niya kailangan ang isang na ipangkumpirmahin ito. Nakita niya ito sa matang bata sa matalas na ang khuluang kanayang maka. Siya ang anak ni David. Walang pag-alinlangan. Kayan pa man, limakat palayo si Nathan na iniwan si David na may higit pang hatanong kaysa sa makasahot. Hindi niya maring hayang matapos itong ganito. Hinihol niya ang kanayang biyay sa pagkontrol sa kinalabasan, tinitiyak na ang makabahay ay napipinta sa kanayang paraan. Kailangan niyang hanapin mili si Nathan. Kailangan niyang maintindihan. Inabot ang kanayang telepono, idinal niya ang nimerong isang taong alam niyang makakatilong, si Robert Feja, isang pribadong investigador na ginamit niya noong nakaraan. Sa loob ng ilang minuto, sumagot si Robert, ang kanayang boses ay kalmado at profesional. Mabait man, ano ang may tutulong ko sa iyo? Nakalangan si David sa isang sandali lamang bago magsalita. Kailangan kong hanapin mo ang isang tao. Isang binata na nakanghalang Nathan. Wala akong apelyido. Alam ko lang na ang kanayang ina ay si Elena Whitman. Nagkaroon pa hinto sa kabilang dilo bago nagsalita mili si Robert. Titingnan ko ang aking makakaya. Kinabukasan, ibinaw ni David ang kanayang sarili sa trabaho, sinisibikang ilis ang kanayang sarili mula sa bahayo sa loob ng kanayang ilo. Makapagpipilong, makakontrata, makailat sa pananalapi wala sa maka ito ang naktatahlayang parong kailangan na mayroon ito noon. Sa inang pagkakataon sa loob maraming taon, ang bigat ng kanayang tagumpay ay nadama na walang laman. Hinihol niya ang kanayang biyay sa pagtatayong eman na hinat para saan. Ano ang pentukang ang isang bahay na tinay na mahalaga ay dimila sa kanayang hadaliri. Pagsapit ng hobby nakbis ang kanayang telepono. Ito ay si Robert. Nahanap ko na siya, sabing investigador. Nathan Whitman, 23 taong lang, nakatira sa Queens, sa isang maliit na apartment malapit sa Astoria Park. Naktatrabaho sa isang garahe sa Steinway Street. Himinga si David na hinahawakan ang hilit ng kanayang mesa. Ipadala mo sa akin ang address. Nang habang yun, natakpian niya ang kanayang sarili na nakaparada sa labas ng isang sira-sirang apartment building sa Queens. Ito ay isang malayong sikap mula sa Liu Manhattan, ang iring lugar na hindi niya kailanman naisip na limaki ang kanayang anak. Ang kahaktan ay kalawangan, ang pentiro ay nakpabalat mula sa mkadingding. Nakalangan siya bago limabas sa kanayang sasakan, ang kanayang tibokong piso ay malakas sa kanayang mkatayngha. Nachtloze siya ang belayong doler na deal, hinarap ang walang awang makakampitan siya, nahinat ang paktayo sa harap ng pintong ito, na malapit nang harapin ang kanayang sariling anak, ay nakpakawa sa kanaya nang higit kaysa sa dati. Kimatok siya ng 2 beses. Bahang bumikas ang pinto na inilalantat ang nakalinlangan na mukha ni Nathan. Nang makita niya si David, timakas ang kanayang ekspresyon. Anong ginagawa mo rito? Tanong niya. Himinga nang malalim si David. Gusto ko lang makipag-isap. Umiwas si Nathan na imailang. Hindi ka sumisiku, ano? Hindi pag-amin ni David, hindi ka pag may malaga. Sa loob ng mahabang sandali, hindi gumalaf si Nathan.
Pagkatapos sa isang nakatibilang bentong hininga, tumabisiya, pinapayagan si David sa loob. Maliit ang apartment, pinuwing makakipas na kasangkapan, at makatinding na natatakpan makasketch at blueprint. Ang mata ni David ay kimirap sa kanila, kinikilala ang detalyadong mechanical na disenyo. Isa kang engineer, tanong niya. Nakibit balikat si Nathan. Sinisibikang moching. Nag-arong partime sa sitay collega of neef Ayork, nagtatrabaho sa garage para bayaran ito. Naramdaman ni David ang isa pang kirotong pagkakasala. Ang kanayang anak ay nagsisikap na pag-aralan ang kanayang sarili sa kolehiyo habang siya ay nakatira sa liwa, hindi alam ang kanayang pag-iral. Linisan niya ang kanayang lalaminan. Hindi ako pumunta rito para hashan ang iyong bihay. Gusto ko lang eh. Nakalangan siya, nahanap ng tamang makasalita. Kailangan ko lang maintindihan. Bakit hindi niya sinabi sa akin? Nakris ng braso si Nathan nakasandal sa fenter. Dahil ayaw niyang mohang kawanghawa mo. Alam niyang mayroon kang iyong emperyo ang iyong mga prioridad. Ayaw ka niyang kalatkoran sa isang bahay na hindi mo pinili. Nanikip ang dibdib ni David. Ngunit pipiliin ko sana, sabi niya, ang kaniyang buses ay halos hindi higit sa isang belong. Sana nandoon ako. Nakpakawala si Nathan isang tuyong halakak. Sana ba? Usana naksalat kong isang tsika at nakpatiloy. Kiniyom ni David ang kaniyang panga. Hindi pa siya nakaramdam labis na kawalan kapangyarihan sa kaniyang bihay. Hindi ko mababaho ang nakaran, Nathan, ngunit maaari akong narito ngayon kung papayagan mo ako. Pinag-aralan siya ni Nathan sa loob mahabang sandali, hindi mabasa ang kanayang ekspresyon. Pagkatapos, sa isang bentong hininga, imiwas siya ang tinghan. Hindi ko alam kung mapagkakatiwalaan kita, pag-amin niya, ngunit sa tinghan ko ay makikita natin. Naramdaman ni David ang isang kirap ng pag-asa. Hindi ito kapatawaran. Hindi ito pagtanghap. Ngunit ito ay isang simila. Naupo si David sa tapat ni Nathan sa maliit na apartment, na nakaramdam na parang isang tahalaba sa mundong kanayang sariling anak. Ang katahimikan sa pagitan nila ay makapal, pinuwing bigat ng katawan na nawala sa kanila. Gusto ni David na magsabing isang bahay, animan, ipangbasahan ang hadlang sa pagitan nila, ngunit hindi siya kailanman naging mahisay sa pagpapahayag ng mga emosyon. Makanegosasyon sa negosyo, makadebate sa boardroom, iyon ang kanayang makakalakasan, ngunit ito ay dayang teritoryo. Si Nathan sa kabilang banda ay makang nakingat, ang kanayang makabraso ay nakakris habang siya ay nakasandal sa fenter. Ang kanayang matalas na mata ay pinag-aralan si David na para bang sinisibikang matikoy kung siya ay karapat-dapat paktiwalaan. Napansin ni David ang sketch na nakadikit sa dingding, masalimut na mechanical na disenyo, blueprint at engineering draft. Hindi lamang sila. Basta-bastang makakit, sila ay detalyado, tempak, pinuwing makakalkilasaon. Itiniro niya ang isa sa mga ito. Ikaw po ang nakdisenyo nito, tanong niya na tinay na masisa. Nakalangan si Nathan bago tumango. Para ito sa isang proyekto na pinagtatrabayan ko sa paralan. Limapit si David, sinisiri ang sketch. Kahanga-hanga ito. Mayroon kang tinay na talento. Imiwas si Nathan. Salamat, ngunit ang talento ay hindi nakpabayat matrikila. Naramdaman ni David ang isa pang kirotong pagkakasala. Ang kanayang anak ay nagsisikap na pag-aralan ang kanayang sarili sa kolehiyo habang siya ay nabibihay sa liwa, hindi alam ang kanayang pag-iral. Gusto niyang tumulong ipang-ayusin ang bahay, ngunit alam niyang ang pag-ahis ng pera sa problema ay hindi mababago ang nakaraan. Ano ang iyong layunin, tanong ni David, pinapanatili ang kanayang buses na mindset. Ano ang gusto mong gawin pagkatapos ng graduasyon? Pinag-aralan siya ni Nathan sa isang sandali bago sumagot. Gusto kong magtrabaho sa automotive engineering, nagdidisenyo ng mas mahisay na mga makina, baka maksimila po akong sarili kong kumpanaya balang araw. Tumango si David na nakaramdam ng kakaibang pagmamalaki. Iyon ay isang matatak na plano.
Naisip mo na ba ang tungkol sa mga internship, mga koneksaon? Nakpakawala si Nathan ng isang tuyong halakak. Mga koneksaon. Halos wala akong oras para mag-aral sa pagitan mga paglipat sa trabaho. Hindi ko talaga napapansin na may mga taong nakapila ipang bahan akong mga pagkakataon. Nakalangan si David. Gusto niyang mag-alok ng tulong, ngunit ayaw niyang limampas. Kung kailangan mo ang patnibay, may kilala akong mga tao sa industriya. Maaari akong humawang ilang tawag. Nariramdam ang ekspresyon ni Nathan. Hindi ko kailangan limos. Hindi ito limos, maring sabi ni David. Suporta ito ay iring suportang dapat ibigay ng isang ama sa kanyang anak. Napayakot si Nathan sa salitang ama at akat na nagsisi si David sa pagsabi nito ng napakaha. Alam niyang ang tiwala ay hindi isang bagay na maring itayo sa isang hobby lamang. Tingnan mo, wala ako rito para ipilit ang sarili ko sa bihay mo, patiloy ni David, ngunit napakaraming oras na ang nawala sa akin. Ayaw kong sayanghan ang animang pagkakataong natitira sa akin. Bemintong hininga si Nathan, kinikiskos ang kanayang maka. Hindi kanuan kasimple iyon. Alam ko amin ni David, ngunit baka maaari tayong magsimula sa maliit na bagay. Isang pagkain, isang pag-isap, walang inasahan, basta't makakilala lamang. Nakatibili si Nathan ng matagal bago tiliyang tumango. Sige. Isang pagkain. Iyon lamang. Gamaan ang pakiramdam ni David. Hindi yaon ganong karami, ngunit simila na yaon. Nang sa minut na hobby, nakita sila sa isang maliit na kainan malapit sa apartment ni Nathan. Hindi ito ang iring lugar na nakasanayan ni David, malayo sa mamamahaling restaurant kung saan kilalan mahawaiter ang kanayang panghalan at malayang dumadaloy ang champagne na. Ngunit habang nakupo sila sa tapat ng isa't isa, napaktanto ni David na angkop ang lugar na ito kay Nathan. Ito ay tinay, hindi mapagpanghap, katilat niya. Nak-order sila ang kanilang pagkain, at sa loob ng ilang sandali, mayroon lamang katahimikan sa pagitan nila. Pagkatapos, dahan-dahan, nagsimilang magsalita si Nathan, hindi tungkol sa animang bagay na personal, ngunit tungkol sa kanayang trabaho, kanayang pag-aral, ang mga bagay na kinahiligan niya. Nakinig si David, sinisipsip ang bawat salita. Iyon ang inang tinay na pag-isap nila, at sa inang pagkakataon, nakaramdam si David ng isang heblang pag-asa na baka, maral, maaari siyang kimita ang isang lugar sa bihay ni Nathan. Habang tinatapos nila ang kanilang pagkain, kinapa ni David ang kanayang bulsa at naglabas ng isang business card. Seryoso ako sa sinabi ko tungkol sa pagtulong sa iyo, sabi niya, inililipat ito sa buong mesa. Walang presire kung kailangan mo ang payo o isang pagkakataon, ito ang aking direktang linaya. Nakatibili si Nathan bago kinan ang card, ipinapasok ito sa kanayang wallet ng walang salita. Hindi yaon isang pangako, ngunit mayroon iyon. Habang lumalabas sila, binalot silang malamang na hanggang hobby. Isiniksok ni Nathan ang kanayang kamay sa kanayang bulsa. Hindi ito nakbabahong animang bagay, belong niya, ngunit salamat sa hapinan. Timango si David. Isang hakbang sa bawat pagkakataon. Timangkan sa kanaya si Nathan sa loob mahabang sandali bago ibigay ang isang maliit na tango. Pagkatapos, nang walang isa pang salita, siya ay limanghon at limayo. Pinanuit siya ni David habang limalayo, isang haluang mga emosyon ang bimabalot sa kanaya. Wala siyang ideya kung saan hantong ang dong ito, ngunit sa inang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon, naramdaman niyang mayroon siyang isang bagay na sulit ipaglaban. Bago paminta sa susunod na bahagi, maaaring mag-subscribe sa aming channel, ilika at ibahagi sa mga kaibigan. Si David ay palaging isang taong kimikilos sa buong bihay niya, humawa siya ang mga desisyon na may iring katiyakan na nakmimila sa maraming taong karanasan. Sanay siyang kontrolado, alam kung ano ang susunod na mangyayari. Ngunit sa bakong kabanatang itong kanayang bihay kasama si Nathan, naramdaman niyang siya ay naglalayak sa hindi pa natitiklasang katubahan.
Ilang linggo na ang nakalipas mila noon kanilang hapinan sa kainan at bagamat hindi sila ganong nag-isip mila noon, hindi malis ni David ang pakiramdam na dahan-dahan nang nagsisimilang makbago ang kabahay. Hindi timawag si Nathan, ngunit hindi rin siya isinara ni David. Ang katahimikan sa pagitan nila ay hindi ganong nakakailang ngayon, tulad ng isang tahimik na kasunduan na pareho nilang ikinakalang. Ito ay isang maripok na kapayapaan, ngunit kapayapaan pa rin iyon. Ginawa ni David ang lahat ng makakaya niya ipang panatilihing bihay ang kanilang koneksyon nang hindi pinapahirapan si Nathan. Nagpadala siya ang ilang tekstmensahe, nagtatanong paminsan-minsan, hindi kailanman masyadong nagpipilit. At paminsan-minsan sumasagot si Nathan. Maikling ngunit mahalang ang mensahe, walang isa pang tungkol sa nakaraan. Makaiptote lamang sa paralan at trabaho, walang nagpapaiwatig ang animang mas malalim na koneksyon. Gayon pa man, kimapit si David sa maliliit na palatandang iyon. Alam niyang kakailanganin nitong oras. Kailangan niyang patinaan kay Nathan na hindi lamang siya isa pang mayamang lalaki na sinisibukang bilhin ang kanayang paraan sa kanayang bihay. Nilinaw ni Nathan sa kanilang inang pag-isip na hindi siya interesado sa kawanghawa at ikinakalang iyon ni David. Hindi niya sinisibukang bilhin ang pagmamahal ni Nathan, gusto lang niya ang pagkakataong kimita nito. Ito ay isang Sabadong hapon nang tilihang kimonekta si Nathan. Tuminok ang telepono ni David at nang makita niya ang pangalan sa screen, limaktaw ang kanayang puso. Si Nathan iyon na may simpleng mensahe, malaya ka bang kimihang kape? Hindi nakatibili si David. Sumagot siya sa loob ng ilang segundo talagang. Kailan at saan? Nakasando silang makita sa isang kafe sa Brooklyn, isang lugar na sinabi ni Nathan na isa sa kanayang paborito. Ito ay isang maliit, independenteng lugar sa South Street na nakatago sa pagitan ng limang gesaling ladrilo, ang iring lugar kung saan alam barista ang pangalan ng bawat customer. Dimating si David ng maga, ang kanayang nervyos ay pinong pananabik. Ito ay isang pagkakataon, maral ang inang tinay na magtayong isang bahay kasama ang kanayang anak. Nang pimasok si Nathan, agad na napansin ni David kung ano siya kamukha ni Elena. Hindi lamang sa paraan kanayang pagkilos, ito ay nasa pagtabinging kanayang ilo, ang paraan pagkislap ng kanayang mata kapag siya ay nakatun. Sa loob ng isang sandali kiniya ang lahat kay David na hivahayang mapispos siya ang bahan mga imusaon, ngunit agad niyang itinilak ang mga damdaming iyon. Narito si Nathan at iyon ang mahalaga. Nakpalitan sila ang pagbati at inakay ni Nathan si David sa isang mesa sa sulok malapit sa bintana. Ito ay isang tahimik na lugar na may tanawin ng abalang kalay sa labas, ang pagmamadali at pagmamadaling bihay sa Brooklyn sa tanghali ay gumagalap sa background. Nag-order si Nathan kape, item, katilaten dati nitong pag-inom kanayang ina at suminod si David. Naupo sila at sa inang pagkakataon sa loob ng maraming linggo naramdaman ni David na bahagyang gumaan ang bigat ng katahimikan sa pagitan nila. Kaya simula ni Nathan, sinira ang katahimikan, marami akong inisip tungkol sa sinabi mo noong habang iyon. Tumango si David, hindi sa hirado kung saan patungo ang pag-isip na ito. Anong bahagi? Alam mo, tungkol sa paggusto mong makilala ako, gustong maging involved, sabi ni Nathan, humihigop ang kanayang kape. Medayo naging yerk ako tungkol dito, hindi ba? Halos hindi naniwala si David sa kanayang makatinga. Imihanging tawad si Nathan. Hindi niya iyon inasahan. Hindi ka naging yerk, sabi ni David, kalmado ang kanayang buses. Naging tapat ka at ikinakalang ko iyon. Tumingin si Nathan sa kanayang tasa, kinakabahan na kimakatok ang kanayang hadaliri sa ceramik. Sa tingin ko lang. Hindi ko alam kung ano ang kakawin sa lahat ng ito. Kanihol ko ang buong bihay ko sa pag-isip na nakisa ako sa kanito at ngayon sinasabi mo sa akin na naroon ka na sa buong panahon na bibihayin isang hanap na makaibang bihay. Naramdaman ni David ang bigat ng salitang iyon.
Hindi niya kailanman naunawan ang epektung kanayang pagkawala kay Nathan, nginit ang marinig itun ngayon, makita ang sakit sa kanayang mata, ay nakparamdam sa kanayang laking kanayang napalampas. Hindi ko mababaho ang nangyari, Nathan, nginit moari akong naritun ngayon kung papayahan mo ako. Hindi ahat sumagot si Nathan. Tila siya ay nawala sa pag-isip, ang kanayang tingin ay nakdadala sa kalaya sa labas. Hindi ko alam kung makakalimitan ko lang ang lahat, tahimik niyang sabi. Itinayo ko ang bihay ko nang wala ko. Natuto akong imasa sa sarili ko at hindi madaling hayon lang ang isang tao. Naintindihan ni David. Itinayo niya ang kanayang bihay sa paligid mkatahampay at pakya, nginit wala samha iyon ang malahan hayon. Wala samha iyon ang maring pimalit sa relasyon na hindi niya kailanman nakaroon sa kanayang anak. Hindi kita hinihiling na kalimitan. Hinihiling ko sa iyo ang isang pagkakataong mahang bahaging iyong bihay. Walang tali, walang inasahan, tayong dalawa lamang ang nakiisap tungkol dito ng magkasama. Nakipagtakbo si Nathan sa kanayang tingin, pagkatapos ay limambot ang kanayang ekspresyon sa inang pagkakataon. Halit pa rin ako tungkol sa maraming bagay, tungkol sa kung paano nangyari ang lahat, nginit interesado rin ako. At sa tingin ko iyon ay isang bagay, tama. Ngimiti si David nakakaramdam ang kaliwahan na hindi niya namalayan na dala-dala niya. Iyon ay higit pa sa sapat para sa akin. Sa susunod na oras nakisap sila. Dahan-dahan nagsimilang bumaba ang mga pader. Tinalakay nila ang lahat, paralan, makapangharap ni Nathan para sa hinaharap, kahit na ang awkwardness ng kanilang inang pagpipilong. Sinabi ni David kay Nathan tungkol sa kanayang trabaho, kanayang bihay, nginit sinahiro niyang mas makikinig siya kaysa magsalita. Alam niyang hindi lang ito tungkol sa kanaya, ito ay tungkol kay Nathan at tungkol sa oras na nawala sa kanila. Habang tumatayo sila ipang imalis, nakilat si Nathan sa kanaya. Alam mo, sabi niya, siguro mo rin natin gawin itong mili. Kami ang kapa. Hindi ko alam kung tungkol sa pagiging isang pamilya o animang bagay, nawalan siya, pagkatapos ay idinagdag, siguro mo rin nating subukan ang isang hakbang sa bawat pagkakataon, tama. Iminit ang puso ni David at sa inang pagkakataon, pinayahan niya ang kanayang sarili na imasa. Hindi ito ganong karami, nginit mayroon iyon. Ito ay isang simila. Bago paminta sa susunod na bahagi, maaaring mag-subscribe sa aming channel, ilika at ibahagi sa mga kaibigan. Natakbihan ni David ang kanayang sarili na mas madalas na tinitingnan ang kanayang telepono kaysa karaniwan, nakihintaying isang mensahe na maaaring hindi dumating. Mula pa noong kanilang pagpipilong sa kafe, naramdaman niya ang isang pagbabago sa hangin, isang pagbabago sa paraan pagkakita sa kanaya ni Nathan. Hindi ito isang bigas na pinto, hindi pa, nginit hindi na ito nakalok. Ilang araw na ang lumipas, at bagamat hindi na milang kimonekta si Nathan, ayaw ni David na makpimilit sa kanaya. Alam niyang kakailanganin nito ang pasensya, isang bagay na marami siya sa negosasyon nginit hindi niya kailanman kinailangan labis sa kanayang personal na bihay. Pagkatapos, isang hobby, habang nakaupo siya sa kanayang penthouse na tanaw ang skyline ng New York, tuminok ang kanayang telepono. Kiniya niya ito nang mabilis, medayo limandak ang kanayang puso nang makita niya ang pangalan ni Nathan. Simple ang mensahe, "Way, abala ka." Ahat na sumagot si David, hindi talaga. Anong meron? Timahong ilang minuto si Nathan bago sumagot, naisip lang. Malaya ka bang magsalita? Nakaramdam si David ng biglang pahan. Siguro marahil ito ay pag-inlat. Siyempre. Timawag kahit anong oras. Sandali lamang, tuminok ang kanayang telepono. Sinagot ni David sa inang ring. "Way, Nathan." Mayroong maikling katahimikan sa kabilang dilo at pagkatapos ay nakbiha si Nathan na parang nakdidebate siya kung itutuloy ang tawag. "Way," sabi niya sa wakas. "Kaya, sa tingin ko gusto ko lang itanong sa iyo ang isang bagay." "Sige," sabi ni David, pinapanatili ang kanayang tono na neutral. "Naisip ako tungkol sa nanay ko, alinlangan na sabi ni Nathan."
Sinabi musa akin kanti tengkol sa keng pano musia nakilala, nginit hindi ko talaga narinig ang iyong panahang kivintu. Naramdaman ni David na himigbit ang kanayang dibdib. Maraming taon na siyang sinisibikang kalimitan ang nakaran, nginit ngayon kasama si Nathan sa linea, napaktanto niyang gusto niyang malala. Ang iyong ina ay hindi kapanipaniwala, sabi niya ng dahan-dahan, maingat na pinipili ang kanayang kasalita. Nakita kami sa kuliye noon sa Boston. Nakaral siya ang journalism, at ako ay nalilinot sa mga klase sa pananalapi. Labas akong abala sa aking halainan sa karera kaya halos hindi ko napansin ang mundo sa paligid ko, ngunit ang iyong ina, siniguro niyang mapansin siya ang mga tao. Hindi dahil siya ay mainhay, ngunit dahil mayroon siyang enerhiya tungkol sa kanaya. Kaya niyang pimasok sa isang silid at sa paniman ay paramdam sa lahat na kabilang sila doon. Timahimik si Nathan sandali bago niya sinabi, iyon ang tinuk niya. Ngumiti si David bagamat may kalangkitan dito. Mayroon siyang parang pagpaparamdam na ang bihay ay mas malaki kaysa sa dati. Naniwala siya sa mga bagay sa mga tao. Sinabi niya sa akin noon na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa paghawang pera, ito ay tungkol sa paghawang isang pagkakaiba. At noon ako ay masyadong bata at masyadong nakatune sa aking kaambisyon ipang tinay na. Manawan kung ano ang ibig niyang sabihin. Kaya anong nangyari? Tanong ni Nathan, mas malambot na ngayon ang kanayang buses. Bemintong hininga si David, hinimas ang kanayang biyok. Inalok akong trabaho sa New York pagkatapos ng graduasyon. Ito ang lahat ng gusto ko, isang posisyon sa isa sa mga kumpanaya, isang mabilis na track sa tagumpay. Gusto niyong ina na manatili sa Boston nang mas matagal ipang tapisan ang isang internship na kinailangan niya. Nang ako kaming kakana ang long distance, ngunit ako ay bata at makasarili. Inina ko ang aking karera kaysa sa lahat bago sa kanaya. Hindi nagsalita si Nathan ilang sandali at nakalala si David na masyado siyang maraming sinabi, ngunit pagkatapos ay nagsalita muli si Nathan. Hindi niya talaga ako pinag-isapan tungkol sa iyo pag-amin niya. Ibig sabihin, alam ko kung sino ka, ngunit hindi niya ganong sinabi tungkol sa nangyari. Sa palagay ko lagi kong ipinapalagay na imalis ka lang at hindi na limangon. Nalinok ni David ang bukol sa kanayang lalaminan. Ayaw kong iwanan siya, Nathan. Akala ko ginagawa ko ang tama sa oras na iyon. Sinabi ko sa sarili ko na babalikan ko siya, na kapag naitayo ko na ang aking karera, mari na kaming magpatuloy kung saan kami himinto, ngunit hindi gumagana ang bihay sa ganitong paraan. Sumisulong ang panahon at nang mapagtanto ko kung gaano karami ang nawala sa akin, nawala na siya. Nagpakawalang malalim na hininga si Nathan. Tahimik niyang sabi, nawala na siya. Naramdaman ni David ang bigat ng salitang iyon. Pinagsisihan ko yun, Nathan, araw-araw. Iminlat ang isa pang katahimikan sa pagitan nila, ngunit hindi ito kasing tinsaynadong dati. Ito ang iring katahimikan na nangyayari kapag ang dalawang tao ay sa wakas ay nakakanawan. Sa wakas, nagsalita muli si Nathan. Sa tingin ko gusto kong malaman ang higit pa pag-amin niya. Hindi lamang tungkol sa kanaya, tungkol sa iyo, tungkol sa lahat. Limaki ang peso ni David. Gusto ko yun, sinabi niya ng taos peso. Nakatibili si Nathan, pagkatapos ay idinagdag, ngunit kailangan itong maging sa aking katermino. Walang presire, walang inasahan. Siyempre, sumang-ayon si David. Kapag handa ka na. Nagkaroon malit na pahinto at pagkatapos ay sinabi ni Nathan ang isang bagay na hanap na nakilat kay David. Sa tingin mo ba? Sa tingin mo ba gusto niya kaming makakilala? Imagbit ang lalaminan ni David. Alam kong gusto niya, sabi niya, ang kanayang buses ay pinung imusayon. Ang iyong ina ay palaging naniniwala sa mga panghalawang pagkakataon. Hindi agad nagsalita si Nathan, ngunit nang sa wakas ay magsalita siya, ang kanayang buses ay mas tahimik, halos nag-isip. Siguro maaari tayong makita muli sa lalong madaling panahon para lang mag-isip.
Nakaramdam se David mpach mamadaling pach asa, isang bahay no hindi niya pinaintilitan ang kanayang sarili no madama sa loob ng mahabang panahon. Gusto ko iyon, sabi niya nang may kasaklan. Habang tinatapos nila ang tawag, sumandal si David, nakatitig sa ilawang langsot. Sa inang pagkakataon sa loob ng maraming taon, nakaramdam siya ang isang bahay no nakpabaho sa loob niya. Napakatagal na niyang tumatakbo mula sa nakaraan, mula sa kanayang kapagkakamali, ngunit maral, hindi pahili ang lahat ipang itiwid ang bahay. Bago paminta sa susunod na bahagi, mga orang mag-subscribe sa aming channel, ilike at ibahagi sa mga kaibigan. Dumating si David nang maga sa maliit na kafe sa Brooklyn Kingston sumang-ayon siyang makita si Nathan. Pinili siyang isang mesa malapit sa bintana, ang kanayang kamay ay makakapit habang sinisibikan niyang patatakan ang kanayang nerbiyos. Ilang taon na ang nakalipas mula noong naramdaman niya ang antas na itong pananabik, ang halo na itong pag-asa at pagkabalisa. Ang inang pagpipilong ay naging mas maisay kaysa sa inasahan niya, ngunit ngayon ay dumating ang tinay na hamon, patinayan kay Nathan na seryoso siya tungkol sa pagiging bahaging kanayang bihay. Tuminok ang doorbell at tumingala si David ipang makita si Nathan na naklalakad papasok, bahaging tinsaynado ang kanayang postira, ngunit walang pag-alinlangan sa kanayang hakbang. Iyon pa lamang ay nakbigay kay David ng ilang kaliwakan. Nakita siya ni Nathan at limapit, dumila sa ipuan sa tapat niya nang walang salita. Salamat sa pagdating, maingat na sabi ni David, pinag-aralan ang mukhang kanayang anak para sa animang palatandaan kung ano ang kanayang nararamdaman. Nakibit balikat si Nathan. Napaisip na hindi makakasama ang makisap. Timanga si David nakpasaya na hiwag masyadong makpimilit. Dumating ang isang waitress at pareho silang nak-order ng kape. Nagkaroon sandaling katahimikan sa pagitan nila bago miling magsalita si Nathan. Kaya ano ba talaga ang ginagawa mo? Bahaging nahilat si David sa tanong, ngunit tinanggap niya ito. Pinapatakbo ko ang isang investment firm. Pinamamahalan namin ang portfolio, tinitilanghan namin ang negosyo na. Lumago ang ganitong iring bahay. Bahaging humisi si Nathan. Kaya karaniwang pinapayaman mo ang mayayaman. Napatawa si David, pinalahan ang tuyong katatawanan. Yan ay isang paraan ipang ilakay ito. Imahop si Nathan ang kanayang kape. Hindi ko talaga alam ang tungkol sa pananalapi. Mas hilig ng nanay ang pagsisilat, at sa tingin ko nakyo ko yaon sa kanaya. Nag-aral akong journalism sa NAI. Nanlaki ang mata ni David. Journalism. Yaon ay kahanga-hanga. Ipagmamalaki ka sana ang iyong ina. Bimaling si Nathan sa kanayang ipuan. Wel, hindi ko alam kung mahaling ako diyan, ngunit gusto ko ito. Dapat ay mahaling ko kung nakapasok ka sa NAI, sabi ni David. Nakatibili si Nathan, pagkatapos ay imamin nakakiyatalaga akong scholarship. Palakang gustong nanay na sundan ko ang mahal ko, ngunit hindi mira ang kolehiyo. Kinailangan kong pagtrabayan iyon. Nakaramdam si David ng sakit ng biti. Mas marami siyang para kaysa sa kaya niyang hastisan, kayan pa man ang kanayang sariling anak ay nahirapan na makatapos ng kolehiyo. Wala akong ideya, sabi niya, mas tahimik nun kayon ang kanayang busis. Siyempre hindi, sabi ni Nathan, bagamat walang halit sa kanayang tuno, isang simpleng pahayag lamang katotohanan. Nakbiha si David na pagtanto kung gaano karami ang kanayang napalampas. Alam kong hindi ko mababago ang nakaraan, Nathan, ngunit gusto kong maging bahaging iyong hinaharap kung papayagan mo ako. Tahimik si Nathan nang ilang sandali, nakatitig sa kanayang tasang kape na para bang naroon ang kasakot na hinanap niya. Hindi ko alam kung ano ang hitsira niyan, pag-amin niya. Hindi rin ako, tapat na sabi ni David, pero malalaman natin. Walang presire, walang inasahan, isa lang pag-isap sa bawat pagkakataon. Tumingala si Nathan sa kanaya, at saka tinitigan siya ng mabiti, at sa inang pagkakataon, naramdaman ni David na nakikita niya ang iba maliban sa mga pader. Sige, sa wakas ay sabi ni Nathan, isang pag-isap sa bawat pagkakataon.
Ngemitiese David nakakaramdam enet na kimalat sa kanaya no hindi niya naramdaman sa loob ng maraming taon. Nagisap sila nang mahigit isang oras pagkatapos nun, tungkol sa malilit na bahay, makapalikilang gesto nila, makalibrong binabasa ni Nathan, nakakatawang eskidayong trabaho ni David. Hindi ito madali at may mga sandali na tila nakalanlangan si Nathan, na para bang natatakot siyang masyadong ibaba ang kanayang depensa, ngunit hindi iyon alintana ni David. Alam niyang hindi ito magiging simple. Hindi nabibiyo ang karelasyon sa isang araw. Habang palabas silang kafe, isinaksok ni Nathan ang kanayang kamay sa bulsang kanayang jacket. Kailangan ko nang imalis, may dapat ipasa na papubikas. Tumango si David. Siyempre pero baka pwede natin gawin ilit ito minsan. Nakalangan si Nathan isang segundo lang bago tumango. Sa tingin ko gusto ko aan. Imangat ang peso ni David. Ako rin. Bahagang tumango si Nathan bago naglakad papalayo sa matong makakalayan brooklyn at timayo si David doon na pinapanood siyang imalis nakakaramdam ng isang bahay na hindi niya naramdaman sa loob ng maraming taon, pag-asa. Bago magpatuloy sa susunod na bahagi, mga orang mag-subscribe sa aming channel, ilike at isara sa mga kaibigan. Napakisip-isip ni David si Nathan nang palagi sa mga araw na sumunod. Mas naging maayos ang kanilang pag-isip sa kafe kaysa sa inasahan niya, ngunit alam niyang simula pa lamang iyon umabang doon. Ayaw niyang magmadali, ngunit ayaw rin niyang hayang lumipas ang masyadong maraming oras sa pagitan ng kanilang mga pagkikita. Na-miss na niya ang 20 taon biyahing kanayang anak, hindi niya hayang mas marami pang lumipas. Kaya pagkatapos ng ilang araw nakpadala siya ang text kay Nathan. Simple lang ito, sana ay naging maayos ang iyong popol. Ipaalam mo sa akin kung gusto mong makapailit minsan. Hindi siya imasang akarang tehon, ngunit sa kanayang pagtataka, tuminok ang kanayang telepono pagkalipas ng ilang minuto. Naging maayos naman. Makang maganda ang kape sa giron ngayong weekend. Nakaramdam ginawa si David at mabilis na nachtay papabalik, makang perpekto. Ipaalam mo sa akin kung kailan at saan. Muli silang nakita sa ibang kafe sa Manhattan sa pagkakataong ito, isa na mas malapit sa campus ni Nathan. Makang medyo mas nakakarelax si Nathan sa pagkakataong ito, baka man mayroon pa ring mindset na hangganan sa kanaya. Nagisap muli sila tungkol sa simpleng bahay. Nagtanong si David tungkol sa mga klase ni Nathan, at si Nathan naman ay nagtanong ilang katanungan tungkol sa trabaho ni David. Hindi ito eksaktong isang bonding moment ng ama at anak, ngunit mayroon na at nagpapasalamat si David ito. Habang nakaupo sila sa tsafe, biglang nakalangan si Nathan bago nagtanong, bakit kayo nahiwalay ng nanay ko? Ito ang inang pagkakataon na nagtanong siyang isang personal, isang bahay na higit pa sa panlabas, at alam ni David na kailangan niyang maging tapat. Bemintong hininga siya, hinimas ang kanayang biyok. Bata pa kami pag-amin niya. Nakilala ko siya noong nagsisimula pa lang ako sa aking karera. Kahanga-hanga siya, matalino, madamdamin, pinung bihay. Pero nabisay ako sa trabaho. Patuloy kong ipinapangako ko sa kanaya na babahal ang bahay na makakaroon akong mas maraming oras para sa amin, ngunit hindi iyon nangyari. Sa kalaunan nagsawa na siya sa paghihintay. Tahimik si Nathan sandali pagkatapos ay nagtanong, sinibikan mo bang hanapin siya? Simikip ang lalaminan ni David. Hanawa ko. Ilang taon pagkatapos naming mahiwalay, napagtanto ko kung gaano karami ang nawala sa akin, ngunit noong panahong iyon, lumipat na siya sa Chicago. Hindi ko alam na bente siya, Nathan. Kung alam ko lang Nagpatuloy siya, hindi sigurado kung paano tatapisin ang pangangisap. Timanghan si Nathan sa kanayang kape pinoproseso ito. Hindi niya ako masyadong kinikivintihan tungkol sa yayo pag-amin niya. Imian, alam ko ang panghalan mo pero hindi ka niya pinapakinggan na parang masamang tao, isa lang na taong wala. Nalinok ni David ang bukol sa kanayang lalaminan. Pinagsisisihan ko iyon araw-araw, mahinang sabi niya.
Dapat mas marami akong genawa. Dapat mas nachbersigi akong maging bahaging kanang bihay at kung alam ko lang tungkol sa yayot. Imiling siya. Hindi ko inaasahan na patatawaran mo ako, Nathan, pero gusto kong malaman mo na kung mababago ko lang ang nakaraan, gagawin ko. Tiningnan siya ni Nathan nang matagal pagkatapos ay himinga ng malalim. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa lahat ito, pag-amin niya. Hindi mo kailangang humawang kahit ano, sabi ni David. Isang hakbang lang sa bawat pagkakataon. Walang presira. Dahan-dahang tumango si Nathan. Sige. Tahimik silang naupo sandali pagkatapos noon, ngunit hindi iyon hindi komportable. Para itong pag-inlat. Nang sa wakas ay imalis sila sa tafel, naglakad si David kasama si Nathan ng ilang bloke bago sila nahiwalay. Nang papalapit na si Nathan, nakalangan siya at pagkatapos ay sinabi, "Yay, salamat sa paglapit." Ngumiti si David. Salamat sa pagbibigay sa aking pagkakataon. Habang pinapanood niya si Nathan na naglalaw sa karamihan, naramdaman ni David na may nagbago sa loob niya. Sa inang pagkakataon sa loob ng maraming taon, naramdaman niya na sumisulong siya sa halip na timitingin sa likod. Mahaba pa ang kanayang lalakbayan, ngunit kahit papaano ngayon ay hindi na siya naglalakad sa danayon ng nag-isa. Bago magpatuloy sa susunod na bahagi, maaaring mag-subscribe sa aming channel, ilike at isara sa mga kaibigan. Hindi maalala ni David kung kailan siya hiling nakaramdam ganitong pagkabali sa tungkol sa isang bahay maliban sa trabaho. Sa nakalipas na ilang linggo, nakipagkita siya at si Nathan ng ilang beses, bawat pagkikita ay nagiging mas hindi ganong tense, medyo mas natural. Hindi pa sila masyadong malapit, ngunit hindi bababa sa dingding na itinayo ni Nathan ay nagsisimula ng magkabitak. Ngayon pa man iba ang araw na ito. Ngayon inimbitahan ni David si Nathan sa kanayang tahanan sa inang pagkakataon. Hindi ito isang granding imbitasyon, hapinan lang, isang bahay na simple, ngunit para itong napakalaki. Ganihol niya ang buong araw sa paghahanda, tinitiyak na perpekto ang lahat. Hindi siya masyadong marinong maglito, ngunit nag-ayos siya para maghandang pakkan ang isang chef, na gustong gumawa ng maghandang impresyon nang hindi pinapakita na masyadong maliw. Nang tuminog ang doorbell, himinga siya ng malalim bago ito buksan. Nakatayo si Nathan doon, mukhang medyo hindi komportable ngunit hindi nag-alinlangan na imatras. Nakasuot siya ang casual na hoodie at jeans, isang napakalaking pagkakaiba sa nakapresit na shirt at slacks ni David, ngunit hindi iyon alintana ni David. Nagpapasalamat lang siya na dumating si Nathan. Iyaibati ni David na tumabi para papasukin siya. Sinilay pa ni Nathan ang paligid habang pumapasok siya, tinatanaw ang modernoon ngunit maayos na pinalamityang penthouse na tinatanaw ang Central Park. Ang handang lugar na ito, sabi niya, at naririnig ni David ang pinagbabataan na kaisipan, napakalaking lugar na ito. Ngumiti si David. Salamat. Gawin mong parang sarili mong tanan. Naglakad pa si Nathan, tinitingnan ang siningsam dingding, ang mamahaling kasangkapan, ang makintab na sahig. Kaya ito ang nakikiwa mo sa mga investment firm, belong niya na may bahang hisi sa kanayang maka. Napatawa si David. Hanean ha. Ngunit sa totoo lang, lahat ito ay walang ibig sabihin kung wala kang makakasama dito. Hindi niya sinasadaya na maging mabigat ang komento, ngunit tila napansin niya ni Nathan. Well, nandito na ako ngayon, sabi ni Nathan, ang kanayang tono ay naninigso ngunit ang kanayang mata ay sincero. May kailangan ba ang kasalita? Bahang sumikip ang dibdib ni David. Ganon ha, lumipat sila sa dining room, kung saan nakahanda na ang mesa, ang pakkan ay mahanda ang pagkakalakay. Tinasa ni Nathan. Nkilay. Ikaw po ang humawang lahat ito. Timawa si David. Sana. Mayroon akong tulong. Ngumisi si Nathan, amhanan ha. Habang kimakan sila, mas madaling dumaloy ang pag-isip kaysa sa inaasahan ni David.
Nachisap sila tengkol som haklase ni Nathan, ang kanayang paboritong libro, ang kanayang plano pagkatapos ng pagtatapos. Nachbaaki si David mkakiventu mila sa kanayang sariling mkataon sa kulihiw, mkasandali na nachpatawa kay Nathan na parang malilit na tahampay. Nginit pagkatapos, habang tinatapos nila ang desert, sumandal si Nathan sa kanayang ipuan at tiningnan si David ng seryoso. Kaya anong ngayon tanong niya? Ibinaba ni David ang kanayang tinidor, alam kang ano ang ibig sabihin ni Nathan. Ikaw ang bahala, tapat na sabi niya. Hindi kita gustong pilitin sa kahit anong hindi ka po handa. Tumango si Nathan nakatitak sa kanayang plato sandali bago tumingin. Hindi ko alam kung paano ito gawin ang buong ama anak na bahay imian. Wala talaga akong ama, kami lang nanay ko. Nilinok ni David ang bukol sa kanayang lalaminan. Hindi natin kailangang madalin ang kahit ano. Tweede lang tayong maging bahaging bihayang isa't isa sa animang paraan na tama. Himinga si Nathan. Sa tingin ko gusto ko aan. Gimiti si David nakakaramdam ginawa. Ako rin. Milang sinilaipan ni Nathan ang apartment. Alam mo, laki kong inisip kung ano ang hitsirang tatay ko kung isa siyang diatbiat o kung wala lang siyang pakialam. Timinghan siyang mili kay David. Pero hindi ka katilatang inasahan ko. Nakalangan si David. Ano ang inasahan mo? Gimisi si Nathan. Isang matandang mayaman na walang personalidad. Timawa si David. Well, mayaman talaga ako pero gusto kong isipin na mayroon akong kahit ilang personalidad. Napatawa si Nathan. Okay ka. Hindi ito isang malaking deklarasyon pag-ibig, ngunit mayroon na at sa ngayon higit pa yaon sa sapat. Bago magpatuloy sa susunod na bahagi, maaaring mag-subscribe sa aming channel, ilike at isara sa mga kaibigan. Natakbihan ni David ang kanayang sarili na nakaayos sa isang bagong ritmo sa bihay, isa na kinabibilanghan ni Nathan sa mga paraan na hindi niya naisip ilang biwan pa lamang ang nakalipas. Ang kanilang kapakikita ay naging mas madalas na iminlat mila sa paminsan-minsang pagkakapahanghang sa mga hapinan, paglalakat sa Central Park at maging sa ilang larong knicks. Bawat interaksyon ay nagtatanghal sa hindi nakikitang hadlang na imiral sa pagitan nila at bagamat may mga sandali pa rin pag-alinlangan, nararamdaman ni David na lumalakas ang kanilang ugnayan. Isang kakaibang pakiramdam na maging ama sa ganitong haling bahaging laro, ngunit pinahalagaan niya ang bawat sandali na nakikihan niyang kasama si Nathan. Gayunpaman, mayroon pa ring nananatiling takot sa likod ng kanayang isipan, isang pag-alala na ang isang maling halaw ay magpapadala kay Nathan na imatras mili. Ayaw niyang magmadali o himinging masyadong marami, kaya dahan-dahan siyang kimilos, hinayon si Nathan na magdagdang bilis. Isang gabi, habang nakaupo sila sa isang maliit na dinner malapit sa campus ni Nathan, nakbanggit si Nathan isang bahay na hindi inasahan. Naisip kong bisitahin ang sisaho, sabi niya na walang pag-isip na hinalo ang kanayang mugsaka. Tumingala si David mila sa kanayang plato. May animang partikular na dahilan. Nakalangan si Nathan sandali bago bumintong hininga. Gusto kong bisitahin ang libingan ni nanay. Matatak ang kanayang buses, ngunit mayroong pinakbabatayan natin sa dito. Hindi pa ako nakakapenta mila nuwang libing. Ako lang. Parang oras na. Nakaramdam si David ng kalangkitan sa pagbanggit kay Olivia. Ganihol niya ang napakaraming oras sa pagsisikap na bimiyong isang bahay kay Nathan na hindi siya timahal para isipin kung hano kalaki ang pagdadalamati pa rin kanayang anak. Magandang ideya yan, malimanay na sabi ni David. Kung gusto mo pwede akong sumama sa iyo. Sinilaipan siya ni Nathan na hilat. Gagawin mo iyon. Timango si David. Siyempre. Kung mas gusto mong pumunta ng makisa, naintindihan ko pero kung gusto mong kasama, ikararangkal kong sumama sa iyo. Tahimik si Nathan sandali pagkatapos ay bahaghang tumango. Sa tingin ko gusto ko aan.
Pagkalipasing ilang araf, limipat sila sa Chichago, isang lungsod na naktatahlayang napakaraming kasaysayan para kay Nathan hinit napakalit para kay David. Tahimik ang vlucht, pareho silang nawala sa kanilang sariling kaisipan. Nang dumating sila, hinabayan ni Nathan si David sa sementeryo kung saan nakalibing si Olivia. Malamig ang hangin, malap ang langit, habang naglalakat sila sa mahahanaing halapid hanggang sa narating nila ang sa kanaya. Nakatayo si Nathan sa harap ng libingan, ang kanayang kamay ay nasa kanayang bulsa, nakatitak sa nakakit na makatitik ng panghalan ng kanayang ina. Iya'y nanay belong niya, halos hindi marinig ang kanayang buses. Imatras si David, binibahan si Nathan ng sandali. Sa kanayang sarili. Pinanuit niya habang lumiwat ang kanayang anak, hinahawakan ang inskripsyon. Ukay lang ako, mahinang sabi ni Nathan. Alam kong nakaalala ko sa akin ng malaki pero inayos ko na ang kabahay-bahay. Mahana ang kuliyo. Nakaroon akong ilang kaibigan. Nakilala ko ang tatay ko. Paahang nanghinak ang kaniyang buses. Hindi ako sigurado kung ano ang dapat kong maramdaman tungkol dito sa ina pero hindi siya katilatang inasahan ko. Sinisibikan niya, nanay, at sa tingin ko kay ko sa bahay na yaon. Simikip ang piso ni David sa makasalitang yaon. Ganihol niya ang napakaraming oras sa pagdadalang pagkakasalang hindi pagiging naroon para kay Olivia, ng hindi alam tungkol kay Nathan, ng hindi nakikita ang napakarami. Ang marinig kay Nathan na sabihing magiging o kay si Olivia sa kanaya na naroon sa bihay ni Nathan ay para bang isang maliit na iring paktibos. Tumayo si Nathan pagkatapos ng ilang sandali himihinga ng malalim. Bimaling siya kay David, mas malambot ang kanayang ekspresyon kaysa dati. Salamat sa pagsama sa akin. Ipinatong ni David ang kanayang kamay sa kanayang balikat. Palaki. Imalis sila sa sementeryo ng tahimik, ngunit hindi iyon hindi komportable. Iyon ang iring katahimikan na nagsasalita ng maraming bahay, isang mutual understanding na dumadaan sa pagitan nila. Nang sumakay sila sa kotse, bimalang si Nathan kay David na may maliit na ngiti. Nakagitom ka. Mayroon duwing pizza plate na pinipintahan ako ni nanay noong bata pa ako pinakamasarap na diepte sa lungsod. Ngimiti si David. Mukhang perpekto. Habang nakmamaniw sila sa makalayang Chichago, may naramdamang kakaiba. Hindi lang ang lungsod o ang sandali sila yaon. Ang makadingding na dating napakatawa sa pagitan nila ay halos nakatayo na ngayon at sa inang pagkakataon, naramdaman ni David na talahang nasa bihay niya ang kanayang anak. Bago makapatiloy sa susunod na bahagi, mga oring magsubscribe sa aming channel, ilike at isara sa mga kaibigan. Hindi kailanman naisip ni David na ang kanayang bihay ay makakaroon ng ganitong pagbabago. Mula sa pagiging isang self-made milyonaryo na naniniwalang mayroon na siyang lahat ng kailangan niya, hanggang sa napagtanto na mayroon siyang anak na hindi niya alam, ang nakalipas na ilang buwan ay isang whirlwind ng mga emosyon. Ngunit ngayon, habang nakaupo siya sa kanayang opisina na tinatanaw ang skyline ng New York, naramdaman niya ang isang bahay na hindi niya naramdaman sa loob ng maraming taon, pagkakontento. Noong malahang bahaging kanayang bihay si Nathan at sa kabilang kanilang makulong simila, nakabiyo silang isang bahay na tinay. Hindi na lang ito tungkol sa pagbabayad para sa nawalang oras, ito ay tungkol sa pagsulong ng sama-sama. Binahong paglalakbay sa Chichago ang isang bahay sa pagitan nila na nakapapatatak sa kanilang relasyon sa isang paraan na hindi inasahan ng alanman. Nakaalala si David na ang pagpabalik sa libingan ni Olivia ay maaaring milang makbikas ng halimang sukat, ngunit sa halip, binahan sila nitong parang pagsasara. Sa wakas ay pinayahan na ni Nathan ang kanayang sarili na bitawan ang ilan sa sakit na dinadala niya, at sa paghawa nito, nagbigay siya ng piwang para kay David sa kanayang bihay. Katatapos lang ni Nathan sa kanayang semester at inanayaan siya ni David para makapinan sa kanayang apartment sa Manhattan. Noong bagong tradisyon na ito, pipinta si Nathan, maglilito silang magkasama o hindi bababa sa sisibikan dahil wala ni isa sa kanila ang partikular na mahisay sa kusina.
At pag isa pa nila ang lahat mila sa sports hanggang sa negosyo hanggang sa plano sa hinaharap ni Nathan. Nang habang habang tinatatat ni Nathan ang makakilay at hinalo ni David ang isang kalderong sasang pasta, biglang bimaling si Nathan sa kanya na may seryosyong ekspresyon. Naisip ko, sabi niya. Gusto kong mag-intern sa iyong kumpanayan ngayong tag-init. Nakilat si David. Talaga, tanong niya, sinisibukang panatilihin ang achievement sa kanyang buses. Imasa siya na makakaroon interes si Nathan sa kanyang negosyo ngunit ayaw siyang pilitin sa kahit ano. Tumango si Nathan. Imian nag-aral akong negosyo at makatiwiran lang na makakaroon karanasan sa totoong mundo. Bukod gusto kong makita kung ano ang ginagawa mo nang malapitan. Ibinaba ni David ang kutsara tumingin sa kanyang anak. Sa tingin ko magandang ideya yan, ngunit para lang malinaw tayo, kailangan mong magtrabaho ng kasinghirap ng iba. Walang espesyal na pagtrato. Gemisi si Nathan. Hindi ko inasahan ang animang mas mababa. Iba ang naging pakiramdam hapinan ng habang mas mahan na para bang sa wakas ay narating na nila ang isang pinto kung saan ang kanilang relasyon ay hindi na tinatabinan ng nakaraan. Timawa sila nagbahaging makikwento at sa inang pagkakataon naramdaman ni David na hindi lamang siya nagbabayad para sa nawalang oras, talagang nagiging isang ama siya. Pagkalipas ng ilang linggo, sinimilan ni Nathan ang kanyang internship sa kumpanya ni David. Sa may ilan sa mga empleyado ang bumibilong tungkol sa anak ng siya na nagtatrabaho sa kanila, ngunit mabilis na napatunayan ni Nathan na hindi lamang siya naroon ipangpinan ang isang popo para sa mga hitsira. Dimating siya ng mga nanatili nangili at nagtanong matalinong mga katanungan. Gusto niyang matuto hindi lamang mila kay David kundi mila sa lahat ng nakapaligid sa kanya. Hindi maaaring mas ipinagmamalaki ni David. Isang gabi habang tinatapos nila ang mahabang araw sa opisina, kimatok si Nathan sa pinto ni David. May minito ka ba? Tanong niya. Simanaya si David sa kanya na imipo. Ano ang inaisip mo? Nag-alangan si Nathan sandali bago magsalita. Alam ko na hindi nangyari ang kabahay sa parang dapat sa pagitan natin. Limaki ako sa pag-isip na wala akong tatay at pagkatapos ay bigla naroon ka na. Sa kinainisan ko iyon. Kinainisan kita. Pero ngayon natitiwa ako na nakita kita. Iminto siya, himihinga ng malalim. O baka natitiwa akong nakita mo ako. Naramdaman ni David na sumikip ang kanyang lalaminan. Ginigol niya ang napakaraming oras sa pagkakasala dahil sa hindi pagiging naroon para sa pagkabata ni Nathan, ngunit ang marinig ang kasalitang iyon ay napagtanto niya na ang talagang mahalaga ay ang kasalakihan. Natitiwa rin ako, sabi niya.